Hi guys! So, rest day ko ngayon. Wala pa akong tulog na maayos. Idlip-idlip lang kasi hindi talaga ako natutulog agad kapag rest day ko. Pero by the way, for my vlog today is mag-unbox ako ng parcel from Dailan. So, gift niya daw ito. Ayan, gift niya daw sa akin to nung birthday ko. Medyo delay kasi delay din talaga yung ship. May delay. So yun, hindi ko alam kung ano ito, kinakabahan ako. And ayun o, tingnan nyo, tinanggal niya talaga yung nakasulat. Tingin ko tinanggal niya talaga yan para hindi ko makita. So ayan, mag-unbox tayo. I'm scared. What's this? At sealed na sealed siya ha. Mukhang may idea ako. Kasi lumalabas yung logo eh. Lumalabas yung logo. Oh, nakita niyo ba? Hindi ko ma-open. Grabe naman ito. Very puyat pa ito. Hindi ka ma-open. Makabuksan to ah. Kaya nga. Medyo pinakahirapan ako sa kami bukas. Kasi sealed na sealed na sealed na sealed siya. I think I need medyo matibay ang kanyang pagkakadikit. May idea na ako pero hindi ko alam. Tingnan mo. Kanina pa ako nag-open diba? Ayaw niya. Kasi sobrang tindi ng pagkaka. Oh. OMG. Sinabi niya sa akin to nung last time nagkita kami. Pero yun niya, hindi pa nga siya dumarating. So, kanina, minessage niya ako. Dumating na siya. So, yun. Pinalala, move niya dito sa bahay. Medyo makakalimutan pa yung sorry. Ang tagal na unboxing. Pinis ko na ako 4 minutes na. Ito na, nabubuksan ko na yung box. Sabi ko pa nga sa kanya, baka maiyak ako medyo emotional ako ngayon eh. Pero mukhang hindi naman. Okay, open ko na. Ano yung plastic? Ouch. Oh my god. Ano yung tsura nito? Wait lang. Nakabahan ako. Hindi. Dandahan pa eh. Paper bag. Coach na paper bag. Diyos ko ang surprise talaga. 'Di ba? Super pack tapos paper bag. OMG. Tapos ano to? May pa-letter.
nagpa-letter si Coach. Nabasa niyo ba? Yeah. Gusto niya na naka-on pa siya. Naka-plastic pa siya ng bongga. So, tapos may cover. So, hindi ko pa nakikita connection niya sa loob. I know it's a bag. Ang laki ah. Ang laki oh. Tingnan natin yung loob. What color is this? Ganda. May bago na akong bag. Tapos, ang laki niya. Tapos, meron na pouch. Oh, Sir Day. Ang ganda. Very me kasi halos lahat ng mga damit ko mga floral. Mostly mga printed. Ang ganda. So, pwede ko na itong gamitin sa Thursday pagpasok ko ulit. Thank you, Sir Dale. This is so nice. Tapos color pink pa siya. Look. Yan. Open natin ito. Baka meron pa siyang laman. Mali natin, baka may laman dito. Ano dito? Mga pang release. Pang lagay here. Thank you, Sir Dale. Oh my God. Ang ganda. I love it. So, sabi niya sa akin, ano na daw to? Birthday, Christmas, New Year, Valentine's Day. Kasi mahal daw. So, I think, well, knowing him naman, diba? Saka, ang ganda. Nakakaiyak siya. Hindi pa siya masyadong nagsisikin sa akin, pero sobrang gusto ko and sobrang na-appreciate ko to. Bilang, alam mo yun, kilala niya ako pagdating sa mga bagay-bagay. Kilala niya ako sa mga designs, sa mga gusto ko talaga. And yeah, this one is so nice. Ang ganda. Yeah, Sir Dale, thank you. Thank you so much for this Coach bag. Yeah, gusto ko niyakapin ko na lang siya. Thank you so much, Sir Dale. Naiiyak ako. Naiiyak ako. Yan, nagsisigi na siya sa akin. Naiiyak na ako. Ayun, yun lang for unboxing ng gift sa akin ni Opa Dailan. So yan, Coach bag. Bye! Thank you, Sir Dale.